Good day mga idolo at yan, dinagdagan ko yung dayami dun sa itlogan ng mga pato. Yun. Meron pa, isa pa lang yung nangingitlog. Kaya siguro gagawin ko yung isa na sinuro sa akin na lalagyan ko yung pagkain nila ng ng layering feeds. So ayan, baka kukuha ko ng feeds para dito sa mga Muscovy para mas maganda yung produce nila ng itlog. So, most likely lahat yan mga pwede nang mangitlog yan. So ayan mga idolo. So may pupunta ako mamaya kasi nabili yung isang kambing namin. Kaya papalitan ko ulit ng iba ng So yung matitira doon sa napagbentahan, yun mambibili ko ng feeds. Yan. Video update dito sa mga Nick Brown. Magigilas naman, wala namang namatay. Pero ubos na yung mga feeds nila mga idolo. So ito pa ulit yung another problem. Ayan, bibili na naman ako ng feeds dito. So magastos talaga yung yung pagsisimula. Dami ko lang walang budget. So kailangang dumiskarte ng malupit para magkaroon ng ng budget. So ayan, medyo mahirap talaga yung pag-uumpisa ng ganito. Pero hopefully magtuloy-tuloy hanggang kaya. Mahirap, walang budget eh. Kailangan dumiskarte talaga para magkaroon lang, para matuloy yung project na to. Pero alam kung hanggang kailan. Anyways, kaya siguro. So ayan, ayos naman sila. Man, ihiwalay ko na yung mga lalaki. So babae na lahat yung mga nandito. Maliban na lang dun sa dalawang breeder. Yan yung umiinom, tsaka yung malaki na yun. Ayan. Yan yung mga breeder na lalaki. So yung mga ito, yung mga naiiwan, puro babae na. Tapos meron pa ditong maliliit. Ayan. So kailangan ko magparami ng breeder na babae. Sisimulan ko na rin magtinda ng mga lalaki kasi sobrang dami na nila. Kailangan ng kailangan din ng pang revolving capital. So yun yung mga option ko. Sana may mga sa mga alaga. Ayan. So ayan mga idolo, pupunta na ako sa Bakarat, sa Kataratan. May kukunin akong kambing kapalit nung na benta kanina. So ayan, hindi ko magagamit yung kolong-kolong dahil hindi siya nakarehistro, baka mahuli ako. Ito na lang ban yung kinuha ko. So sana okay naman yung yung pinakitang picture sa akin ng kambing. So most likely mas malaki pa doon sa mas mataas siya doon sa nakuha kanina. Kaya lang yung binenta namin kasi lalaki, yung kapatid nung nabenta namin noon. So ayun, yun na lang natin mamaya. Sana okay. So ayan, mamaya nasa na ako. Baka update mamaya ulit. Ayun, nakuha ko na yung hindi ko na nabidyohan mga idolo at nahihiya ako. So okay naman, yung kambing halos pa kasing laki ng kalang lang nung nung nabenta namin. So ayan, dadaling ko na siya sa Kasilian. Makita ko mamaya. So nandiyan sa likod. Ayun. Balik ako, punta na ako ng Kasilian. Ayan, ito yung nakuha ko. Ayan, laki na. Laki na. Pwede buy and sell din. Ito yung mga kambing natin. Ito yung nanganak. Yan natin yung nanganak na kambing. Yun Ayan. Tapos na. Ayan ito ang nanganak na kambing. Ang sabi ng mga nakakausap ko na nag-aalaga ng kambing, usually daw pag dalawang kambing yung anak ng
kambing ay usually lalaki at babae. So, ang dito naman sa case ng kambing namin ay dalawang babae yung pinanganak niya, mga idolo. Binibigyan ako ni Lolo Asyong ng upo. Nagbenta daw siya. Okay. Please. Singpit ni Lolo Asyong kaya. Mula na. Well. Yan. Thank you tayo kay Lolo Asyong. Yan. Cousin Enad galing sa trabaho. Tanghaling tapat. Meron na namang kinuhang pagkain ng kambing. Ayan. Yung inaabangan doon. So, ganyan kasipag tong tao na to. Sipag. Grabe. Bilib talaga ako. Kasi Donald, naka-duty ngayon. So, day duty siya. Kaya, wala pa kami dito. Wala pang magagawa. Dito ako magtatanghalian sa may kambingan. Kasama ko si Renald. May pinuntahan lang siya. Ayan, itong ulam namin. Huli ni Cousin Renald sa sa ilog. Siya, may panghuli siya ng ganito. Sarap Ayan. Niluto sa Cousin Renald, ayan Ayan Ay yung binigay ni Lolo Asyong. Luto ni Cousin Renald ng Yan, okay dyan. Thank you, Cousin Renald. Yan. Sarap. Yan. Kain na lang kami. So, nakabili ako ng ng feeds para sa layering. Tapos chick booster. So, pasok na naman yung 1,000 pesos. So, bibili pa ako ng pang bakuna sa kambing. Kasi nangihina yung isang kambing. Ayan. So, ayan. Bili muna ako ng pang bakuna. So, ito yung nabili namin na kambing at napalitan na rin. Ayan. Para tuloy-tuloy lang yung yung bilang ng mga kambing namin. So, salamat sa inyong panood. God bless us all. Amen.